Ayan. Dahil naubos yung ating pananim sa isla, dito naman tayo sa pag-uwi ko magtanim. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Gigi. What's up mga ka-dragon? Ayan, good afternoon po sa inyong lahat. Ayan, nandito ulit po kami sa Dragon Fruit Farm. Bali, i-ready lang po namin yung aming tatamnan ng gulay. Kamatis. Kamatis ba yung ating itatanim? Ayan, kamatis daw. Maglalagay na kami ng lupa dito sa sa mga plastic na ganito. Kasi hindi siya pwedeng naka-direct sa lupa dahil masyadong matubig. Matubungan daw ng tubig. Kaya mas maganda daw yung nakalagay siya dito. At syempre guys, dinaanan na rin namin yung aming nilinis na basura doon. Bali nilagyan na rin namin siya ng babala, asawa ni babala. Sa awa ng Diyos, malinis pa rin. May nakalagay doon, may multa, 1,000 pesos. Sige, magpahuli kami, nilagay kaming CCTV doon. Kaya walang makawala. Dapat alam nyo yan, ha? O yan, let's go guys. Mag-ano na tayo ng ating. Dito na lang po kami kukuha ng ng lupa dahil mas mataba yung lupa dito. Tayo. Punim aja ada CCTV na. Kunamlano pa. Kain pa huli at sige iharap mo ang iyong tabako. Makahuli man lang ng ko dito. Para-paraan pa lang sa mga tabako. Umukin nyo, ganyan ninyo bago yung sako. Hindi ka na sinitina? Pag nalagyan na ng lupa, gusto niya lang magtabako. Mabuk pa ko tabako ko. Ako na lang tagahan sa Ipalahin mo na. Ano yung napakinabangan namin yung mga plastic. Ito yung plastic ng ng punla ng Malala ka ba? Binhi. Saan yun na? Katagal maglaki ng mga saging natin, oh. Matabasan na nga yan, oh. Pagtabako mo. Pagbugundayaw. Ganyan lang, oh. Ibang sige. Tama na to? Oo. Kunti yun lang. Siyempre magkuha pa tayo ng dyan, ng ipa na nabubulok na. Pag naitanim na siya Saka ibabawa ng iba na oo. nabulok. Yung pinakaano niya rin Kataba. Marami naman dito. Marami naman dyan ginatapunan nila ng ipa na ano. Kulang to kungkon natin. Uy, ang dami yan. Yung sukat? Oo. Meron pa dun. Meron pa dun sa kubo, oh. Ilang piraso ba yung mga? Yung pinagbunyian ng ano. Buto nga mo pa nakalagyan. Baka dahilon. Punta dito yan. Ito, pwede pa to. Parang kulang man to. Parang maganda dapat yun. Ba't yung kay ate, oh? Meron din. Huwag mo naman yan. Nagaduyo-duyo pa yan, Kasi isa pa rin na sinunod pa rin parang tigis na yan. Sa isang sako ba ilang ganito? Lima. Visit na ahas yan. Sama ng sama. Kala mo kasi Kahit saan. kulay green ng garog. Mag-order nga ako ng pan, yung parang biklat. Ilagay ko dyan sa may puno, tapos matinag. Takman? Bakit si Anay? Wonder pa rin. Malaking python na.
Birukan lang. Yung parang pum lang siya. Ay, sa may just lang kanila! Alinta? Alinta daw. Oo. Andiyan pa sa loob mo, sa loob ng butang. Tanggal ah. Hindi, nawala. Sa kalangkit mo. Kabablik tao ay. Gagana. Yung alin, ito oh, yung 555. Ano daw sante? Ang bulate ano ko. Kala mo nga muna. Hindi na nakagala. Hindi na nakaalis eh. na talaga. Kahit na nakikita mo na. Ilan na? Bilang gan? Isang daan na yan. Hinulaan eh. 2, 4, 6, 8, 40 siguro. 10, 20, 30. Oh. 40 mahigit. Ilan isa niya? 40 mahigit. Wala pa na kasing kwenta. Kasi 10 na dyan. 10 pa lang dito. 18 pa lang, di 3 18. Marami rin yung sandaan, kalamaw. Guys, ano naman tayo, laga. Maglaga tayo ng mais. Merienda. Dahil napagod ang mga ladies and gentlemen. Yan. Luluto natin sila ng nilagang mais. Check natin guys. Wow, sarap ng ating mais. Luto na siguro yan, kadilaw na eh. Saan? Hindi pa. Luto na yan. Sa akin nga kanina, parang kamuti lang pagkadali ko doon. Yan, luto na. Tara na, mukbangin na natin ang ating mais. Dito natin. Bagong harvest yan guys. Magkano to? 35? 35, Ay, 65. 65. Sa bayan, 50, ganyan. Dati tag 5 lang ito isang piraso. Ilan? Tatlo? Oo, 50. Oo pala. 50 lang, tatlo lang pa sa bayan. Guys, Yan, nagpo daw. Jen! Sarap sana guys magkape, kaya lang naiwan namin ang kape guys. Kala namin nadala namin. Tudo pa init gidag. Sabay na Kada pala magkape. di nagpili ko di dalan me. Oh, nakastol. Puyan mo naman. Iduro mo kami tabigang matap na may susulta kayo. The next day. so yun guys, ngayon na tayo magtatanim ng ating kamatis. Bale, maganda naman na yung panahon, hindi na umuulan. Ito guys is binili lang namin sa sa bayan para hindi na kami magpunla-punla, mahirap pagpabuhay. Ito kasi na buhay na talaga siya. Ang bili namin dito guys is 2 pesos each. Okay na yun, mura na to. rin eh, gaganda Oh, kasi ang gaganda ng katawan tataba. Sana all. Uy, G, birthday mo pala, G. Happy birthday. Happy birthday to you. Sabi namin sa'yo, mag-absent ka ngayon. Anong handa? Nga nga. At birthday mo. Mahikain na lang tayo sa may birthday ngayon. Tagtuyot tama. Tagkiriwe. Yung panghanda niya dapat guys, pinangpagawa niya na lang ng CR nila. Si Doms din pala. Ayan, happy birthday din pala ni Bakla. Yung pamangkin nyo. Kasi Si ayan, Gabi. birthday natin. Ayan, happy birthday din pala sa kay Doms. Ayan, happy birthday Doms. I love you. Happy birthday, Dom. We miss you. Punta ka na dito. Para may At kasama na syempre, kami. birthday din ng ating pamangkin. Ayan, happy birthday, Gabi. Happy birthday, Love you, Gabin. At syempre, meron Meron pa pala. Si
apo ni Auntie pa si Harvey na cute. Ayan, poging-poging bata. Ayan, happy birthday, Harvey. Happy birthday, balong! Maoy! Punta kayo mamaya sa iyo, kain ng bilo-bilo. Antayin mo kami dyan ha. Kahit bilo-bilo lang, pwede na. Pog. Sila lang kuwan, saging lang ito okay. Sago. Parang mulipis ni Sarah. Bilo-bilo. Kahit pizza lang, Je. Kuya Estang, bili ka nga. Ay, nga, dapat pabili tayo. Guys. So, ayan guys, dalhin namin yung mga nilagyan namin lupa dun sa pan area. Makabanog ang bagkat. 100 plus. 100 na ganito, pabalik-balik. 108. Yan yung ating sagingan guys. Oh. Ito ang mauna magkuhan. Mataas na. Magbunga. Punay al-alkon, nagbagkat. Pakita ko rin guys yung bunga ng ating ampalaya dito. Oh. Tanim ni Ate Nida. Yun o. Ganda. Diba? Pang pakbet. Pak na pak. Bet na bet. Ito o, malaki. Ito ba? Mabilis lang magsukal ang kon dito kay tag-ulan na. May bunga na rin ang dragon fruit namin dito guys. Kaya lang ang kurad din siya. Siguro ano, next year palitan natin to. Dami namin binuhat sa mga nakakon na yan. Supot. Supot ng binhi. Walang dragon fruit pero nagbunga. Oh, bitagan nyo na Pag-ati-atian natin, merienda. Nagpabili ng pizza si JJ mamaya-maya pa magdating. Tsaka milk tea. Milk tea. So ayan guys, start na tayo magtanim ng ating kamatis. Ayan, meron din tayong ano dito, pataba. Ilagay natin sa ibabaw. Ayan, tara na. Wala pa yung aming merienda guys. May naman tayo magmerienda. Para makarami. Naka-expire na ito. Hindi man na-consipte. Bahala ka dyan eh. Ante ko na yan. Natin mo. Pagdamaw. Ang ganda guys ng ating kamatis. Oh, ano yun? Ayan. Dahil naubos yung ating pananim sa isla, dito naman tayo sa Guico magtanim. Sigurado na ito, hindi na bahay. Hindi na kaya siguro ito ng tubig. Hindi. Try and try lang. Hindi naman binabaha dito sa aming ano. Pero yung sandok mo tayo. Bukid. Tanim lang ng tanim. Huwag tayong masawang magtanim. Antay, sigurado buhay ang tanim mo ha? Siyempre Ako pa. May awa lang Diyos. May awa ng Diyos. Yan talaga isang tipasig buhay yan. Talaga. Ako lang magtanim. Lahat ng Diyos ko nabubuhay. Maglagay pa tayo ng kwan niya. Siyempre, magtanim din tayo. Ang ganda guys ng pagkatanim ng ano na to. Punla.
Buhay na to, mga ka-dragon. Ayun, meron na tayong tanim. Tanim lang ng tanim guys, para may harvesting. Pag binagyo, ganun talaga. Wala tayong magawa. Binagyo nga. Magtanim lang, magtanim. Si Gigi guys, tagalagay ng ipa. Kasi ang tanim niya ni Gigi, agmalmalde, madi mabiyag. Mainit ang aking. Totoo ba yan, ante? Oo, totoo. Kasi napanda sa akin eh. Tagalagay ng pataba. Ay! Kunti na lang guys. Ano lang. Marami rin nating naitanim. Nasa 100 plus din. Sana lahat mabuhay. Mabubuhay daw lahat kasi hindi nagtanim si Gigi. Ay, nilagay mo yun. Sayang. Butasan natin guys para makasingaw yung tubig. So ayan guys, tapos na tayong magtanim ng kamatis. Ayan, sana maging malusog sila no ante. Kasing lusog mo. Sana marami tayong ma-harvest. Nakabawi mo lang sa wala sa atin. Ang dami na ito guys, oh. Nasa 100 ilang 108. 108. Wow, baka naman 8 na lang matira diyan. Susunod guys, lagyan natin ng ganito, yung balag. Pag medyo na siya, mataas. Para hindi siya natutumba. So ayan guys, dumating na ang ating pizza. Pizza ni Gigi. Ayan. Siya lagay sa pizza lang at saka. Oh, sub na tayo dyan. Tayo, kahit nga kape at Oo, kahit kape nga lang dyan, tsaka pandisan, pwede na. Sana santi pasay. Marinda na siguro ng takway. Yan. Oh. Buksan na yan. Buksan na. Kain tayo guys. Ayan ang sarap ng libre. Thank you, G. Happy birthday, G. Kantahin mo na si Gigi. Kantahin mo natin sa Gigi. Ate Gigi. Okay. 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Gigi. Mag-asawa ka na. Happy birthday, Gigi. Thank you very much. Batang-bata, 18. Sa letrang A. Hindi nakaalis sa 18. Debo pala ni Gigi ngayon, debo. Kain tayo, guys. Kain tayo. Kain po. Buti na lang, may papitsa. Thank you sa pizza. Magsulo ka eh. Sige, ma'am. Sulo daw ante. Gasa mo, Jay. May ulam na naman ako mamaya. Oh. May pa-surprise doon si Gigi doon na pansit. Kay RB. Kain tayo mamaya ng bilo. Nagyan mo saan lang kante. Dami. Unang balang maganda, Jay. Ito yung birthday kayo doon sa kalabaw ko. Dapat nang tayo gimana na. Ang tinuang. Kung na rin Birthday niya. kantahan mo rin. Oo. Happy birthday, Kalabaw. Putik-putik siya eh. Yan guys, dahil birthday na Gigi, yan, meron tayong paampaw. From anonymous subscribers. Ayan. Thank you po. Tanggapin mo ang 10,000. Yan. Yay! Thank you po, Sir Anonymous subscriber. Yay! Thank you po. Thank you so much. Salamat po. Hindi mo pa rin nakakalimutan ng birthday namin. Mukhang nakalista. Bukang nakalista pa eh. Oo. Baka mahaba listahan niya, Gia. Hanggang November na lang daw. Wala ng December. Advance mo na eh. Tipaseng, anong wish mo kay Gigi?
So, ang wish ko kay DJ ay para magtaba siya. Oo, magtaba na. Ang buhay niya hanggang. Ang habang buhay. Ate, dalawa yung buhay ko. Ano yan, pusa? Pusa ako, pusa. Ako, Jay, mabuhay ka hanggang gusto mo. Ganun lang kasimple. Ako next year mag-asawa na siya. Mauna kasi. Malay mo, hindi lang next year. This year. Ako gusto ko magtaba. This week. Gusto ko magtaba. This month. This coming. Ako sana Huwag ko naman kunti. mahanap niya na yung Dawan. ano niya sa buhay niya, yung makasama niya sa habang buhay. Pagkulog ng ama ang magandang kapalaran kapag sila'y magsama. Maganda lang pala. Naku, pang ninong yun ah. Parang doon ako kinilig sa isa. Pero willing ka rin naman magninaw? Ay, di ba isang kaban pa nga ako doon? Isang kaban na bigas? Ninong pa pala to eh. Basta ako dyan, ninang ako. Naku, magkumpara na kayo ng tipasing eh. Pag nagka-shot ngayon, 20k, okay na. Ante, 20. 20k. Bluebells lang yun. 20k. Hindi niya lang yung 20. Hindi ko kaya yun. Joke lang yung tita. Yung totoo lang eh. 500. Hindi nagabigay ng 500 yan. Bluebells yan. Ante. 1K. Basta ang sarap ng Hawaii. Ngayon palang maghanap na akong suot ko. Hindi. Baka mas magpaayos ka pa kaysa sa bride. Mas bongga pa. Tayo kulay black ha. Ako, meron na naman tayong meron na naman tayong i-prenup. Oh, di ba nakatipid na kayo agad doon? Kuya Dan, meron pa. Kagasang. Si isa dyan sa Dragon Fruit, saan ka rin kaya? Dito Doon sa sa mani. Diyan o, sa sa, sa maisan. Sa maisa, sa Hindi, isda. diyan sa yung Mag-double wedding na lang kaya kayong dalawa. Mag-double wedding. Next. Sino ikaw? Ikaw. Tatlo kami eh. Tatlo daw kami. Kaluhay mo na. Mahuli shipping eh. Wala nga ano. Dapat dalawa kayo, double wedding. Oh, double wedding daw. 1K, 1K. Wangki-wangki. Ano? Kakuripot mo naman, wangki-wangki. Yun lang ang kaya ko. Wangki-wangki. Hindi na piling tuki-tuki. Tuki-tuki na lang eh. Tuki-tuki, triki-triki. Ako pwede na yung... Basta mayroon di tuki-tuki. Ito ang tipo sa ilan? 5K, 5K? 5K. Sa kaya ko lang eh. Pengi pa ako. Tricky daw. Tricky. Kaya na yung pat niya yung sauce. 32. Wala na sa kalendaryo. Oh my God. Kaya pag 32, huwag ka na mag... Ayun ko, Jay. Mag-asawa ka, Jay. Sa double Mahirap. wedding ah. Masabi nyo lang yun ngayon na hindi kayo ayaw nyo mag-asawa. Pag mahina na kayo, maisip mo na. Sana man. Sa Manila ka Sana rin. mag-asawa Pag na may lang. na ng tuhod. Sino kaya mag-alalay sa amin? Pula daw nyo na ako sa karayan eh kung ayaw niya ako alagaan. Ipayanod din ako sa manos. Isipin mo na lang si Dura-Dura. Dapong Dura. May kaedad ka na, malaki na rin yung anak mo. Ako nga, ngayon, isa lang yung anak ko pero nagsisisi ka. Parang nagsisisi pa rin ako bakit isa lang yung anak Tsaka ko. lalaki pa. Parang Pag lalaki kasi yan yung babae, magsama Kulang siya pa lang rin. sa babae niya. Ay sa asawa niyang babae, tapos ano pa yung babae? Masunod ba sunod? kulang pa rin yung isa. Dahil Wala akong magawa, yun lang ang pinagkaloob. Kasi ako. Sa kanya daw kadami na iwakas niya rin daw. May isa pang natitira. Diyos ko. Sino na lang si Alex? Alex. Santi Ligaya, anong edad ka nag-asawa? Nag-asawa ang Teligaya. 25. Ako lang din. Wala, bata. Ay, matanda na nga yun. Baak na sa amin noon. Pero dati nung ako yung taray, sabi ko mag-asawa ako 25. Nakalampas na rin sa 25. Awa lang, just dito na. Wala pa din boyfriend. Mag-asawa ka na lang 25 noon. Sabi nilang baak ka na. Ako 25 nag-asawa. Ilang taong ka na dyan? Dati, sila mama yata, 20 nag-asawa eh. Kababata nila. Bata si mama nag-asawa. 32? 32 na. Parang 17 lang Dapat yung asawa. bago mag-32 imidya, makasal ka na.
Para ano, 32 Agad. Ipabawa na nga yung baka. 32 Makatikim na tayo ng baka nga ruday. Nakakama pag uwi natin doon, may nagkakatay na doon. Ayan guys, ayan, pauwi na po tayo. Sana yung aming tanim is marami tayong ma-harvest para may pangbenta. Yan talaga yung pambili ng vitamins. Talaga? Vitamin C. So, yan guys, thank you so much po. Happy birthday ulit, JJ. Thank you very much. Thank you po. Salamat sa pamilya mo sa amin.